Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang Akal Draw for Draw number 342442. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Winning number 4. Ibabalik po natin ang number 4 para sa ating second winning number. Timer ready. Ang ating second winning number 37. Ang ating winning number combination, numbers 4 and 37 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Robin Roberts na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our quick draw today are numbers 4 and 37. Numbers 4 and 37 in exact order. Partner tayo, gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan.
PCA